Hey guys, and you're watching me, Isabella V. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe. So for today's video, try natin gumawa ng slime using aloe vera gel and normal activator. So ito yung aloe vera gel. So i-open ko muna. Tapos may clear top pa siya dyan. This time easy na kasi nabuksan ko na. Ayan na yung itsura niya. So yung feeling nito malambot na medyo malamig. Tapos sobrang jiggly niya. Ayan na, sobrang jiggly. So, dito ko siya ilalagay. Kukuha muna ako. Yan. Tapos isa pa. And by the way guys, hindi ito yung totoong aloe vera gel. Kasi gagamitin ko lang naman siya para sa slime. Yan. So, yun na itsura niya. Sobrang clear niya actually. Yan. Tapos medyo malamig siya. Tapos pag ginanon mo, akala mo hindi siya dumidikit sa'yo. Pero dumidikit talaga siya sa'yo. Yan. Tapos ito yung normal na activator. So, ilalagay ko siya dito. Yan, ganyan. Oh! Kita nyo guys, parang, nawala na. Kanina na pagkalagay ko, parang bumuo, tas nawala. Yan, ulitin ko. Ay no, bumuo siya. Nagbuo. Tas nawala ulit. And guys, sobrang bango nito. Kahit ang layo ko, naaamoy ko yung scent niya. Scent tawag din, diba? Yan. Yan siya, oh. Ngayon, hindi na siya masyadong clear kasi nahalo ko na siya na nahalo. Yan. So, that's enough na. Ayun yung sinasabi ko guys, so parang nagbubuo siya. Ayun, oh. Hindi na siya yung kaninang like nag-jiggle naman siya, pero konti lang. Tapos yan, parang nagkaroon siya ng medyo maliliit na buo-buo. So guys, ilalagay ko siya sa ref for 1 hour. See you guys after 1 hour! Moink. So after 1 hour, ito na yung itsura niya. So yung nakita ko yung sides, alam ko na nag-ano siya, naging ice siya, yan no. Tapos kapag parang ganito ko, ayan no, and yep, it turned ice into ice. Ayan no, naging ice lang siya. Pero yung kalahati niya, ganun pa din, lumamig lang ng meron lang siyang konting ice, tas lumamig. Yan. Oh, malamig. Yan. Pero guys, hindi siya nagiging slime. Ayan lang siya, oh. Ilamig. Pero yung niya. Sobrang lamig niya, tapos ito yung nag-aano lang siya sa kamay. Nag-i-spread lang siya sa kamay. Di ko na-expect na gaganto yung maging results niya. Yan, medyo nawala na yung pagkalamig niya. Yan lang siya. Yan, pwede na lang siya lagay sa kamay niya. Sorry. So guys, nag-failed tayo. Pero tingin ko papasa na din siyang slime. Ayan. Pero guys, sobrang nag-enjoy ako kasi sarap niyang hawakan. Lalo na pag medyo malamig siya. Tapos parang gel.
Tapos pwede siya ganito. Ayan. Tapos nandito ulit siya. Tapos i-spread ulit. Tapos kunin ulit. Ayan na ulit siya. Tapos sobrang satisfying. Wow. So guys, that's the end of the video. See you on the next one. Bye!